Napakasarap kapag ako ay nasa entablado ng Maynila. Sobrang sarap! Kaya, kung meron man akong gagawing bagong-bago dito sa Maynila, gusto ko kayo ang makatikim. Ito yung tinutukoy ko na pinapanood kayo buong bansa at sa buong mundo. Kung mayroong Pilipino, pinapanood kayo ngayon. Okay? Manila! Yug-yuga na! Galing naman niya, nakuha niya. Ano? Galing, nakuha niya. Andito na lahat! Solid lahat! Bongbong sarap, paangat na paangat! Andito na lahat! Solid lahat! Bongbong sarap! Andito na lahat! Solid lahat! Bongbong sarap, paangat na paangat! Andito na lahat! Solid lahat! Bongbong sarap pa! Andito na lahat! Bongbong sarap! Andito na lahat! Solid lahat! Bongbong sarap! When the night has come at pinatay ang madalas lumalabas, kaya't ako ay nandirito na sa Sampaloc, Maynila upang sa inyo'y magpasalamat. Dahil kung hindi sa inyong lahat at kay Inday Sara, wala pong Andrew Eve. Oh, darling, darling. Hindi ko marinig. Hindi ko marinig. Hindi ko marinig! Sino ang pinakamaingay? Sino ang pinakamaingay? Sino ang pinakamaingay? Ba't ko ito ibibigay? Say ho!
right now. Oh, Bongbong Sara, stand by me. Oh, stand by me. Ang sampalok naniniwala sa inyong dalawa, sabi ni Andrew. Palakpakan naman mga kaibigan! Ngayon, buksan ninyo ang inyong mga ilaw. At sa lagana ng ipinakita nyo sa akin ay susuklihan ko kayo ng pagpapakilala sa taong kanina nyo ba hinihintay. Siya po ang tanging babaeng nahalal bilang Vice Mayor at Mayor ng Davao City. Siya po ang tinaguriang top performing mayor sa buong Pilipinas. Siya po ang agila ng Davao City. At ang susunod nating iluluklok bilang Vice-Presidente ng Pilipinas, Maynila. Welcome, Inday Sara Duterte! Inday Sara, here she comes. Duterte! Ito na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Hindi kayo mapapabayaan, bayan ay aalagaan. Ito na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Maraming salamat. Maraming salamat. Assalamualaikum. Magandang gabi sa inyo lahat. Maayong gabi sa inyong tanan. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Nagpapasalamat po ako sa ating candidate pagka-Mayor Alex Lopez, sa ating candidate pagka-Vice Mayor Bagat Singh, sa ating candidate pagka-Congressman Manny Lopez, at sa iba pa nating mga kandidato pagka-congressman at pagka-konsihal dito sa lungsod ng Maynila. Nagpapasalamat po ako sa kanila dahil tinulungan nila kami na mabuo ang pagsama-sama natin ngayong gabi na ito para po makasama kayo. At sa inyong lahat, nagpapasalamat po kami sa oras ninyo at sa oportunidad na ibinigay ninyo sa amin ngayong gabi na ito na makasama kayo, makilala kayo at makapagbigay ng mensahe at pangangampanya sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi kami bayad, Batang, Balik-Balik, Manila, Sampalo, Senator Jinggoy, maraming salamat. Hindi man ako nakakarinig-dinig at ramdam ko ang tinibok ng puso ko. BBM Sara, di kami bayad. Team! Umuwi pa kami para makita kayo, BBM Sara, solid na loyalist. Boto namin, mahal
bibi mo. Kinancel ka? Team Mayor Baste, we support VP Inday Sara, Parañaque Chapter, maraming salamat. Inday, bigyan mo ako ng jowa. Ito, hiniwalayan na, magtabi kayo. Team Mayor Baste, maraming salamat. Mayor Inday, payakap naman, kanina pa kami ditong 8 a.m. Alam ko kumaanin niya. BBM anak, mag-hi ka. Panalo na ito, saan ang victory party ninyo? Sasama ako. Ito, sabi ng Pangulong Marcos, dito daw ang victory party. BBM Sara, kayo ang pag-asa ng bayan. Kaya ipapanalo namin kayo sa May 9. We love you. Maraming salamat sa tulong at suporta ninyo. Thank you. Mayor Inday Sara, mas mahal pa kita sa Pilipinas. Pahag and selfie please. Paula. Dito. Pag sinabi ng Manila, panalo ka na. Sigurado ako, panalo na ako. Hindi ko na makita, ma'am. Sorry. BBM Sara, mahal namin kayo from Unity for All. Maraming salamat. Ang BBM Sara Unity, BBM, you are number 1 in the survey, number 7 sa balota, and number 17, President of the Philippines. It's fine that for some people, you're not the last man standing because you will sit as the next president. Thank you. We want Sara, smart, adaptable, reliable, authentic for Vice President. Maraming salamat sa inyong suporta. Ang unity po namin ni Bongbong Marcos at ni Sara Duterte ay merong 12 senador. Isa-isahin ko po sa inyo ang description. Ibalik po ninyo sa akin ang pangalan para po makabisado natin ang mga unity senators. Una po sa listahan, ang Senator Win tayong lahat sa Senado, Senator Sherwin. Senator Sherwin Gatchalian para sa edukasyon. Senator Mark Kabuhayan sa Senado. Senator Mark Villar. Senator ang pinakabatang Secretary of National Defense, may galing at talino. Senator Gibo Teodoro. Senator Bistek tayo sa Senado. Senator Herbert Bautista. Senator Spokes ng Bayan, Action Man sa Senado. Senator Harry Roque. Senator Anak ng Masa, Senator Jinggoy Estrada. Senator Lodi nating lahat, Senator Loren Legarda. Sa tunay na senator, sa tunay na pagbabago, pumili ng bago na hindi bobo. Senator Larry Gadon. Senator ang utol mo sa Senado. Senator Robin
sample ballot sa araw ng halalan dahil 12 senador ang kailangan natin alalahanin o i-memorize na pangalan. Ihanda po natin ang ating mga kodigo para mabilis po tayo bumoto at i-shade natin ang bilog sa kaliwa o sa left ng pangalan ng kandidato natin. Sa kaliwa ng pangalan ang i-shade natin sa ating balota. Yan po ang 12 senador ng Unity na nagsasabing may lakas sila na gumawa ng batas para sa ating bansa. Like and share po yung page Ito natin na ang mga huling kababayan. grand rally na mapupuntahan namin. Baka po pwedeng magpa-picture. Sana yung tatlong na yun. Aliw ko kuhaan yung labing. Nakatay sa tingin. Inday Sara, mamahalin at suportahan ka namin. Kayo ni BBM hanggang dulo. Inday Sara Nation. Maraming salamat, Inday Sara Nation. Kadyo lang, hindi na ako makaspeech sa inyo nga pa. Kadyo lang. Kadyo lang. Like and share po ng page natin mga kababayan. Salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta. Nandiyan si Marcos. Subscribe na rin mga kababayan. Salamat. Okay, sandali lang, ma'am, ha? Saan ka dyan, sir? Oh? Thank you. Ayan, na pinirmahan na ni BBM yung binigay ng supporters mga kababayan. Yung calendar yata yun. Noong 1969 pa yata yun, basta. May mga pinapirmahan na calendar na matagal na po during May time limit ako Marcos sa aking Senior. speech. Okay na. Oh. Asan na ako? Ano na sinabi ko? Tapos na tayo sa ating mga senators. Ha? Basta Pilipina, guwapa gina, sir. May tatlong bagay na sinasabi namin kailangan tutukan ng gobyerno. Una, ang mga trabaho at negosyo na nawala dahil sa pandemic. Dahil may bakuna na, may mask na, may molnupiravir na, dapat hindi na natin nila-lockdown ang mga trabaho at negosyo at mga komunidad. Kailangan tutukan ng gobyerno ang pera sa bulsa at pagkain sa lamesa ng bawat pamilyang Pilipino. Yan po ang sinasabi namin na sama-sama tayong babangon muli sa pandemya o sa kahirapan na dulot ng pandemya. Paalala lang po sa lahat ng ating mga kababayan na 18 years old and above, kunin niyo na po ang inyong pangatlong bakuna ng COVID-19. Kunin niyo na po ang inyong booster shot dahil mahalaga ang bakuna para pag kayo nagkasakit ng COVID-19 ay hindi kayo magiging critical o moderate case ng COVID-19 na nangangailangan ng hospital. Yan po ang mga paalala natin sa COVID-19 sa ating mga kababayan. Pangalawa, ay kalidad ng edukasyon ng ating mga anak. Kailangan ay world-class o global ang standard ng ating edukasyon dahil yan ang sandigan ng magandang kinabukasan at magandang trabaho para sa ating mga anak. Pangatlo ay kung ano ang gusto ng lahat ng tao sa mundo, hindi lang dito sa atin. Mapayapang pamumuhay, na tayo ay nakakapagnegosyo, tayo ay nakakapagtrabaho, na hindi tayo takot
na merong gumawa ng masama sa atin o sa ating mga anak na pumapasok sa paaralan. Bakit tayo boboto kay Bongbong Marcos as President? Para sa kinabukasan. Dahil ang kanyang experience sa 4 na terms na governor, isang term na vice governor, isang term na congressman at isang term na senator. Yan ang mga katulong sa kanya, sa kanyang pagtatrabaho as President of the Republic of the Philippines. Yan po si BBM. May experience at mahaba ang experience niya sa panunungkulan sa ating bayan. Ako po, si Sara Duterte. 3-term mayor po ako ng siyudad ng Davao. 1-term vice mayor. Sa loob ng 6 na taon ng aking administrasyon ay naging pang-4 o 4th most competitive city ang siyudad ng Davao sa buong Pilipinas. Pang-4 po kami. At kami din ang pang-8 most richest city o pinakamayaman sa buong bansa. Pang-8 po kami. Noong 2016, pag-upo ko po as mayor, mahigit 1 bilyon ang utang. 1 bilyon ang utang ng siyudad ng Davao. Pagbaba ko po ngayong Hunyo 2022, 0, wala na pong utang ang siyudad ng Davao. Nagbayad po kami ng mga obligasyon namin kahit naghirap kami maghanap ng pondo para sa COVID-19 response ng ating bayan. Yan po ang Davao City. Magagawa yan ng buong Pilipinas. Mahalin natin ang Pilipinas! Mabuhay ang Manila! Mabuhay ang Pilipinas! Meron po kaming 2 mensahe na ikinakampanya sa buong Pilipinas. Burger sa'yo! Kanina ka pa. Burger, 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 burger. Burger, burger. Burger ng pagkakaisa. Nasa pangalan po namin, unity. Sinasabi namin na kapag kami ang pinili ninyo ng mga leaders sa May 9, ay dadalhin namin ang buong sambayanan sa iisang direksyon na tuloy-tuloy na kaunlaran ng walang kulay ng politika. Hindi po kami red, hindi kami green, hindi kami blue, hindi kami orange, hindi kami yellow, lalong-lalo na hindi kami pink. Isa lang po tayong lahat. Isa lang ang kulay natin. Mga magigiting at masipag na Pilipino. Yan po ang Pilipinas sa unity ng pagkakaisa. Pangalawang mensahe po na ikinakampanya namin sa inyong lahat ay kapayapaan. Kinokomit po namin na itutuloy ang mga reforma na nasimulan ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Una na po ang build, build, build. Kuryente, tubig, tulay, daan, pabahay, skyway, subway. Napakahalaga po nito sa peace and development sa mga komunidad kung saan sila ginagawa. Pangalawa po ay itutuloy ang programa kontra kriminalidad ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Yan po ang unity namin ni Bongbong Marcos at ni Sara Duterte. Pagkakaisa ng taong bayan at kapayapaan sa ating bansa. Ang aming pong pamilya, ang amuang pamilya, dunay dako nga utang nakabubuton kaninyong tanan. Sa paghigugma og suporta na ginahatag ninyo kanamo, ang aming pamilya ay merong malaking utang na loob sa inyong lahat. Sa
pagmamahal at suporta na ibinibigay ninyo sa amin. Si Pangulong Duterte po, gusto niyang malaman ninyong lahat na nasa puso niya ang pagpapasalamat sa inyong lahat dito sa syudad ng Maynila. Dala-dala ko po lagi ang turo ng aking mga magulang sa aking pagsisilbi sa bayan. Na sa aking pagtatrabaho ay pantay-pantay ang lahat. Walang mahirap, walang mayaman. Pare-pareho po tayo lahat, Pilipino! Ang aming pong pamilya ay merong pangako sa bayan at ako po yun, kasama ang aking pangako sa inyong lahat na gagawin ko ang lahat sa aking trabaho upang tayo ay merong mapayapang pamumuhay dito sa ating bansa. Maynila, ako po si Sara Duterte. Humihingi po ako ng tulong at suporta ninyo pagka-vice presidente ng ating bansa. Maraming salamat sa oras at oportunidad na ibinigay ninyo. Daghang salamat. Magandang gabi sa inyong lahat. Muli po natin palakpakan ang ating Vice Presidente! Inday Sara Duterte! Ayan mga kaibigan! Okay, practicein mo natin! Bongbong Sara! Bongbong! Maraming salamat po. God bless you. At i-acknowledge muna natin ang bagong dating. Siyempre pa dumating na po ang isa pa nating ibobotong senador. Napakatagal na naging mayor to ng Quezon City. Yes, tama. At napaunlad niya ang lungsod ng Quezon. Ang cute na cute at jowa ni Rupa Gutierrez. Sino jowa? Oo, jowa niya si Rupa. Rupa? Yan. Siyempre ba, siya ang paboritong manugang ni Annabel Rama. Yeah. Tama. Eto na po siya. Ayan. Siyempre ba, number 8 sa balota. Number? Naku, huwag niyo kakalimutan, 8-8 yan. Tayo'y mag-8-8. 8-8. Herbert Bautista! Okay, Dio po. Bago natin tawagin ang pinakahihintay nating susunod na Pangulo ng ating bansa, isa munang awitin ang kantang ihahandog para sa ating lahat. Mula sa pagsulat at komposisyon ni Maestro Danny Dan, ang kantang ito ay tungkol sa pag-ibig natin sa lupang sinilangan. Maganda yan. So bago po siya kumanta, ay sana po ay buksan natin Buksan na po ating natin mga lahat. ilaw, Hanggang sa tawagin ating po. mga telepono. Buksan na ang lahat ng ilaw ng telepono dahil malapit na po magsalita ang susunod na presidente ng Pilipinas. Ayan. Suksan po lahat. Ayan, ang ganda ayo. Uy, halika na. Okay, eto na po siya. Ang isang respetadong mga awit na ating bansa, Miss Eva Casco. Samahan niyo po akong umawit para sa ating bayang minamahal. Usilang ang bilang, di pula pa, tama sa'yo, tanggapin ang araw. Sa dami ng iyong pinagmamahal,
salamat, Miss Ima Castro! Bongbong! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Eto na po ang pinakahihintay nating lahat! At upang mas makilala pa natin ang ating pambato sa pagkapangulo, ating pong inaanyayahan ang tao sa likod ng ating pagbisita dito sa Manila. Ang napakasipag, napakagaling at ay papunta ako dito. Alam mo, tinanong ko ang lahat ng tao, Alex Lopez ang kanilang ibobotong mayor. Ako rin. Ang lakas! Eto na po! Ang susunod na mayor ng Manila, Attorney Alex! Alex! BBM! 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 Inday Sara! Bongbong! Inday Sara! Nagtitipon-tipon po tayo ngayong gabi. Magandang gabi po sa inyo. Kanina pa kayong tanghali ho rito. Walang binayaran! BBM! BBM! Inday Sara! Mabuhay ang ating magiging Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Alam nyo, naaalala ko po yung mga kausap namin sa Tondo. Yung mga matatanda ron, doon lang daw sila nakatikim ng champurado na may Hershey. Oo, ginawa ni Ma'am Imelda. Ewan ko kung alam ni BBM yon. Nagluluto pala na champurado na may Hershey. Ayan po, hindi po gold bullion ang pamana ni Ma'am Imelda kay BBM. Ang pamana po ay ang ala-ala ng pagtulong sa taong masa. Ayan po ang ala-ala. Tayo po rito ay nagkaisa para sa isang layunin, ang iahon ang bawat Pilipino sa kahirapan at bumangon muli para ipakita natin sa buong mundo ang pagmamahal natin sa ating bansa. Bilang isang Manileño, kasama kayo sa aking adhikain. Dumanas tayo ng kahirapan sa gitna ng pandemya. Nalugmok sa utang ang syudad ng Maynila. Kung ano-ano ang nabenta. Ramdam ko ang inyong hirap. Kaya po, tayo po sa pamumuno ni BBM at ni Sara ay aahon para umunlad sa hirap. Aahon po tayo. Subalit hindi lang dyan nagtatapos ang ating pangarap. Nais ko pong matulungan ng bawat Manileño na guminhawa ang buhay hanggang sa susunod na henerasyon. Iisa ang layunin namin ni BBM at ni Sara sa Uniteam. Una, ang lahat ay mapaigting at masugpo ang kahirapan. Salamat. Si BBM ang panalo na! BBM! Inday Sara! Bongbong! Mabuhay ang ating susunod na presidente. At sa payo 9, aanihin natin ang pinunla ng ating mga ninuno sa pamamagitan ng kanilang hirap, dugo at pagmamalasakit sa inang bayan. Ibibigay ni BBM ang kanyang tapang, ang kanyang talino, ang kanyang malasakit, ang kanyang puso para sa Pilipinas, para tayo ay bumangon muli. Sama-sama tayong
babangon muli kay BBM at Inday Sara. Sama-sama tayo patungo sa maunlad at mapayapang bansa. Mga kababayan, narito na po ang susunod na Presidente ng Republika ng Pilipinas, Senador Bongbong Marcos, BBM. Bongbong! Bongbong! Maraming salamat sa inyo lahat. Maraming salamat po sa lungsod ng Maynila, sa Sampaloc, sa napakainit na salubong na binigay niyo sa akin. Alam niyo po, pag ganitong gabi, dapat Yung vlog mo! Ngunit, hindi mo Yung vlog mo! nararamdaman Oh! yung ng hangin dahil napakainit po ng inyong sigaw, ng inyong salubong, at ng inyong pagmamahal. Ito kaya, panalo na. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Hindi makapagsalita si BBM sa dami kasi eh. Ang mga munting salita para ipaabot sa inyo ang pasasalamat namin ni Inday Sara at ang tambalang Marcos Duterte. Oo! Tama yan. Huwag tayong magpapaloko. Wala munang tulugan. Madadala ko kayo dito ng tuloy-tulolada ng 3-in-1. Walang tulugan doon. Ate, hindi na nakikita yung mga iba na nandoon sa likod. Binabati ko rin po kayo. Hanggang vlogs ito. Ang ating mga kasama. Kaya
makikita niyo po, ang dami-dami na po nagsasanib pwersa sa atin at sumasama na at naniniwala at ipinaglalaban ang adhikain ng unity ng pagkakaisa. Na-excited na naman ako. Lahat ng mapuntahan ko. Isang pamilya nasa bintana. Na-excited ako dahil sabi ko pati yung mga dalagita humihiyaw at tumitili. Kagaya rin ko, ito man ang nasa harap, pero si Sandro naman ang hinahanap. Wherever you are, wherever you go, we'll always be there supporting BBM Sara Unity. By the way, nasan si Sandro? Si BBM Sara, mahal namin kayo. Maraming salamat po. Ako po ay nakakatamad ng puso. Kahit po ang salubong na ibinigay ninyo sa amin ay talaga naman po ay nagpapakita, nagpapahayag na nagsasanib puwersa na po ang ating mga kababayan sa likod ng unity, sa likod ng adhikain ng pagkakaisa. Alam naman po natin na tayo ay nasa gitna pa rin ng krisis. Nasa gitna pa rin tayo ng pandemya. Delikado na naman. Nagsasabi sila, baka bumalik na naman yung COVID. Kaya't mag-iingat na uli po tayo. Kagaya ng sinabi po ng ating Vice President ay mag-iingat po kayo at magpa-booster shot na po kayo para tayo ay makabalik na sa trabaho, hindi na tayo ma-lockdown. Bawal na ang lockdown dahil kawawa na masyado ang mga tao, kawawa na naghihirap at hindi makapasok sa trabaho. Isa lang yan po, yan po ang mga naging problema na dala ng pandemya. Yan po ang krisis na hinaharap natin, ang krisis ng pandemya at ang krisis ng ekonomiya na dinala ng pandemya. Kaya po, marami po tayong titingnan ang ating mga kababayan, tayong lahat. Ang ating pinag-aalala, pinag-aabalahan ay kulang ang trabaho, ang taas ng presyo ng bilihin. Kaya marami po tayong kailangan gawin para maging mas maganda at mas magaang ang buhay ng mga pangkaraniwang mamamayang Pilipino. Alam niyo po, ito pong dinaanan natin ng krisis, itong dinadaanan natin krisis, ang isa pong natutunan natin ay lahat po ng Pilipino ay nangangailangan ng tulong. Kahit po mayaman, kahit po mahirap, kahit po sikat, kahit hindi po kilala. Lahat po ng Pilipino nangangailangan ng tulong at alam naman po natin na ang tutulong lamang sa Pilipino ay ang Pilipino rin. Kaya po, kung titingnan natin ang kasaysayan ng Pilipinas, lahat po ng sakuna, Palike and share po mga kababayan. lahat ng kahirapan na dumating dito sa Pilipinas ay tayo ay nakaraos. Tayong mga Pilipino ay nakaraos dahil tayo ay nagkaisa. At alam naman po natin na ang isang tao, kahit gaano kagaling, kahit gaano kasipag, kahit gaano pagkamahal ang ating minamahal na bansang Pilipinas, siya ay isang tao lamang. Kaya po namin naging adhikay ang pagkakaisa dahil kailangan natin na magkaisa at magsanib pwersa upang muli lahat ng Pilipino ay kapit-bisig na haharap sa kahit anong problema, kahit anong sakuna, kahit anong krisis,
basta tayo ay sabay-sabay na humaharap, kayang-kaya ng Pilipino, kahit anong kahirapan, kahit anong krisis, kaya nating harapin at kaya nating ayusin. Ang ating lahat po ng kami po ng Unity ay matagal na po kami na umiikot, na matagal na po kami na pumunta sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kaya naman po ay masasabi po natin na ang adhikain na aming isinisigaw, na aming ipinaglalaman ng pagkakaisa ay magiging mainit ang pagtanggap ng taong bayan, kagaya po dito sa Sampaloc, dito po sa lungsod ng Maynila. Kaya po, para sa atin, ay unang-una, narinig niyo po ang mensahe ng ating Vice President. Narinig niyo naman po na ang pagmamahal ng ating magiging Vice President sa Pilipinas. Alam niyo po, sa lahat ng mga presidential candidate, ako na po ang pinakamapalad. Dahil ang naging partner ko ay yung pinakamagaling, pinakamahusay, pinakamatapang, at pinakanagmamahal sa bansang Pilipinas. Kaya po, kailangan po mailukrok ang ating Vice President. Sino ang Vice President natin sa susunod? Bukod pa ron, nakita naman po ninyo na kami, isang simbolo kami ng aming pinag-uusapan ng pagkakaisa. Kami ni Inday Sara, si Inday Sara galing sa Davao, sa Mindanao. Ako naman ay galing ako sa Norte. At kaming dalawa nung galing sa magkabilang dako ng Pilipinas, kung kaya namin magsama sa aking palagay, kaya rin nating ipagkaisa ang sambayan ng Pilipino. Kaya po nakikita ko namin, na mahirap magtanggap sa aming mensahe ng pagkakaisa ng mga Pilipino. Dahil naman po, ang pagkakaisa ay magiging bunga yan ng ating pagmamahal sa isa't isa, ang ating pagmamahal sa ating bansang Pilipinas. At alam naman natin na nasa puso ng bawat Pilipino, kaya't madali nilang tanggapin ang mensahe ng pagkakaisa. Dahil po, ang Pilipino ay mapagmahal. At tayo ba, hindi naman tayo naghahanap ng gulo. Hindi naman tayo palaaway. Madali lang patunayan yan. Tignan nyo, alas 2 pa yata kayong nandito. Medyo gutom na kayo. Pero, kahit ganun, tignan nyo yung mga katabi ninyo. Nakangiti lahat yan. Walang nakasimangot. Ganyan po ang puso ng Pilipino. Hinahanapan ako ng burger. Huwag kayong mag-alala. Hindi pa kayo kumakain, hindi pa kayo nalabutan. Sagot na po ni Bistek yan, dahil na-late siya. So, siya na magpapakain sa inyo. Awit kasi nakaharang eh. Oh. Mag-speech mo. Sandali lang ito. May isang oras ka natin.
ganyan karami dito. Ayan. Dami namin, oh. Yan pa dun, oh. Oh, ang dami sa bintana, oh. Basta't nandiyan kayo, malaki ang pag-asa natin sa susunod na halalan. Basta't walang iwanan. Basta't nagkakaisa. Isigaw ninyo ng malakas para marinig sa buong Pilipinas na ang lungsod ng Maynila, solid ang suporta sa likod ng Unity at sa tambalang Marcos Duterte. Astig ni ate nasa bintana. Pinapaliwanag ko pa yung pag-iisip, yung konsepto, yung adhikay ng pagkakaisa. Mukhang dito sa lungsod ng Maynila, hindi na kailangan ipaliwanag dahil nagkaisa na! Yan po ang aming nakikita kapag kami umiikot. May halo-halo kami. Pakiramdam namin na Inday, parang pagkasumisigaw kayo ng gano'n, nanalo na nga kami. Sana bukas na eleksyon na lang. Si ate yung nasa bintana, na-spy natin. Dahil sa eleksyon, ngunit ay kinakampihan po tayo ng ating Pangulo. Winawarningan niya po lahat ng mga may nag-iisip na gumawa ng kalokohan sa susunod na halalan. Siya raw ang bahala sa ito lahat. Kaya mag-isip-isip kayo bago po gagawin. Pagka nakikita ko kayong lahat na nakangiti, na napakalakas ang sigaw, araw nakikita ko na darating talaga ang araw na tayo ay sisigaw hindi lamang para sa kandidato, hindi lang para sa isang kilusan. Bantayan niyo si ate, baka Para tumalon sa yan. taong bayan, dahil dumating na ang araw na ipinagkaisa natin ang sambayan ng Pilipino. Naipalabas natin ang tunay na puso ng Pilipino. Ang tunay na puso ng Pilipino na nagmamahal sa kapwa Pilipino. Ang puso ng Pilipino na nagmamahal sa ating minamahal na Pilipinas. Ang pusong Pilipino na nagsasaling puwersa, sumasama at tumutulong sa ating mga kababayan. Alam naman po natin ang ugali ng Pilipino. Baka tumalon si Alam ate. naman po natin, kapag tinatanong tayo ng ating mga kaibigan na galing sa ibang lugar, galing sa ibang bansa, Alam niyo naman tayo, ang dami sinasabi nating nila, nakikita. ano ba talagang pinagmamalaki ninyong mga Pilipino? At ang ating laging nagiging sagot, ang pinakamagandang katangian ng Pilipino ay may malasakit at kami ay makabayanihan, kami ay nagtutulungan sa isa't isa. Yan po ang ugali po, ang puso ng Pilipino na nais namin ipalabas ulit. Hindi lamang sa larangan ng politika, kung hindi sa ating pang-araw-araw na buhay sa lahat ng sektor ng ating lipunan. Yan po ang hangarin ng unity. Yan po ang layunin. ni Please share po Inday Sara. mga kababayan, pa-share po, like, pa-subscribe po Yan ng po ating ang page. hangarin Salamat. natin para sa Pilipinas. Kaya
mo. Bakit malungkot ka? Tingnan nyo naman, ang mga Pilipino, naghihirap na, ang daming iniisip na problema, ang daming tugunan, ganyan pa, ay kaya pa rin nating tumawa, kaya pa rin natin magmahal, kaya pa rin nating Good vibes lang ho tayo, mga kababayan. Ngunit laging nakangiti. Lagi tayong nakangiti dahil alam natin na hindi tayo iiwanan ng ating mga kababayan. Lagi tayong nakangiti dahil alam natin na kahit ano pang mangyayari, may pag-asa, nagaganda ang buhay. Ang mga Pilipino laging nakangiti dahil alam po natin anak tayo ng Diyos dahil mababait tayo mga Pilipino. Lahat na po ng bansag sa buong mundo napuntahan ko na po. At hindi pa ako nakahanap ng mga mapuntahan na masasabi ko mas magaling, mas masipag, Punong-puno yung bubungan, mas mga kababayan. mas mabait, Punong-puno. at mas nagmamahal na tao kung hindi ang mga Pilipino. Kaya napakalakas po ng loob ko, napakalaki po ang tiwala ko na ating pinag-uusapan ng pagkakaisa ay ating makakamtan. At ating gagawin po yan. Kaya wag po natin kakalimutan, ngayong gabi na ito nagtipon-tipon tayo, na napag-usapan natin ang adhikain ng pagkakaisa. At tingnan po natin ang pagtanggap ng lahat ng Pilipino. At ang pagtanggap ng lahat ng Pilipino sa mensahe ng adhikain ng pagkakaisa. Ay nung nagsisimula po kami, ay ang sagot ng ating mga kababayan ay parang bulong po laman. Halos hindi po marinig. Ngunit habang tumatagal ang panahon, ay ang bulong na yan na hindi halos marinig, ay palakas na ng palakas. At nagiging maliwanag ang tinig ng bawat Pilipino hanggang yung bulong na nagsimula ay ngayon ay naging sigaw na ng Pilipino. At ang sigaw ng Pilipino, kasama ako dyan sa pag-uunlad, kasama ako dyan sa pagpaganda ng buhay ng bawat mamamayang Pilipino, kasama ako dyan sa pagpaganda ng Pilipinas, kasama ako sa kilusan ng pagkakaisa. Kaya alalahanin po natin itong gabi nito na tayo ay nagsanipasa, tayo ay nagsama, tayo ay nagkaisa. At ang ating sigaw na adhikain lamang sa mensahe lamang sa simula. Sa dami po ng sumasama sa atin, sa dami po ng sumasang-ayon, sa dami po ng nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa Pilipino, ay ang aming sinimulan ay ngayon masasabi natin ay kilusan Mamaya na. na ng pagkakaisa. Mamaya na, naka-live ako. Huwag po natin kalimutan itong gabing ito Mamaya na. dito sa Sampaloc, dito sa lungsod ng Maynila, na ating pinag-usapan ng pagkakaisa. Huwag po nating titigilan, huwag po tayong hihinto sa ating gagawin, sa pagsakripisyo, sa pagpakita ng malasakit, sa ating lahat ng kakayahan, lahat ng ating sipag, upang dumating ang araw na masasabi natin, tingnan ninyo sa aming pagkakaisa, umaahon na ang mga Pilipino. Masasabi natin na ang Pilipino ay may trabaho ulit. May pera na naman sa bulsa. May pakain na ang kanilang pamilya. May pag-aral ang kanyang anak. At bukod sa lahat, ay magkaroon ng bawat Pilipino ng pag-asa na ang kinabukasan ay magiging mas maliwanag at mas maganda kaysa sa pinagdaanan natin sa nakaraang 2 taon. At kapag po nangyari yan, at gumanda na ang buhay natin dahil sa ating pagtutulungan, haharap uli po tayo sa buong mundo at sisigaw po tayo sa ating mga kaibigan na dayuhan,
sasabihin natin, tignan nyo kami mga Pilipino, kahit anong ibato ninyo sa aming kahirapan, kahit anong mangyari dito na dumana sa kuna, kahit yung pandemya, kami, dahil nagkakaisa kami, hindi lamang kami nakaraos, kami ay sumikat pa. At haharapin natin ang buong mundo at sisigaw tayo muli at iwawagayway natin ang bandila ng Pilipinas at sasabihin natin sa buong mundo, ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino. Kaya po, huwag po natin titigilan itong nasimulaan natin, itong pagkikilos ng pagkakaisa. Hanggang tayo ay masabi natin tayo ay nagtagumpay. At ang aking pinag-uusapan na tagumpay ay hindi lamang ang tagumpay sa darating na halalan, kung hindi ang tunay na tagumpay na masabi natin sa isa't isa, dumating din ang araw na ipinagkaisa natin ang isang bayan ng Pilipino. Ipinagsama-sama natin lahat ng galing, lahat ng sipag, lahat ng karanasan, lahat ng kayang ibigay na sakripisyo para sa ating bansa. At kapag natin nagawa ito, mararamdaman po natin na dahan-dahan gagawin ang buhay at masasabi natin, sama-sama tayong babangon ulit. Maraming salamat po. Mabuhay ang lungsod ng Maynila! Mabuhay ang Pilipinas! Kaya sino yan mga kababayan? Ang ganda. Pa-comment kung sino yung babae na kumakanta.